May pantat. Sama ko ngayon si Bintong, bibili kaming hito. Tong no? Yan. Muna kami kasi mainit. Tambay muna kami. Doon yung kasama namin bumili ng hito. Bumili ng karne. May sa palengke ng Dagupan. Yan ang hito ngayon. Bili si Bayaw ng 5 kilo pang birthday. Kaya pang pulutan. Pag sa bayan magkano mahal na to? Mahal sa bayan. Ito rin lang buwan. Bintong.